So siguro you're familiar with this graph na, the activity life cycle. You're familiar that there are 7 callback methods. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. The on create, on start, on resume, on pause, on stop, on destroy, and on restart. Now, naka-describe din naman dito kung paano ka magta-transition from one state to another or from one callback to another. How they are called inside an application, no? So, i-run ko muna itong ginawa kong application that I will explain later on. So here, meron ako para ditong text view na nag-update itong text view na to whenever I do something inside an application. So currently, when I launch the activity, and zoom in tayo. When I launch the activity, it calls the onCreate. Visible naman dito, no? Then it goes through the onStart and the onResume callback methods. And then it is now, the activity is now running. Ito currently running. Okay? You can see may onCreate, onStart, onResume. Questions muna guys dito. So far malinaw dito sa part na to. Malinaw ba guys? Sunod-sunod, bale, pagka-launch mo ng application mo, sunod-sunod na yan. Let's see, no? I launch my application again. Ayan, sunod-sunod siya. So, i-restart ko lang yung application. Ayan. So far, okay pa naman si onCreate, onStart, onResume. Sunod-sunod yan agad. Wala siyang delay, okay? Importante niyong malaman o mapakita sa inyo yung on pause, on stop, on restart, tsaka si on destroy. So, paano ba itong papakita? Our activity is now running. Ito. Tignan ko muna para ma-hide. Okay? Our activity is now running. Now, if we have another activity that's in the foreground, mapapause itong ating activity na to. Okay? Another activity in the foreground. So, para mapakita yan, pag sinabing foreground na ito yung visible, pero hindi pa invisible yung ating unang activity. Kumbaga, meron kang another activity na nasa ibabaw ng activity mo. Okay? For example, here, meron akong button dito na mag-open ng isang transparent na activity. So, separate sila ng activity, separate the window. So, ngayon, ito ang aking main activity. Pagka-click ko nito, mag-open ng isang empty transparent na activity. Tapos pagbalik ko dito, makita nyo, nag-pause yung ating application. Main activity has been paused. Nag-pause yung ating unang activity. Tapos nag-call si resume. So, dumaan po siya dito. Activity is running, tapos may another activity in the foreground, meaning siya na yung nakafocus, pero yung ating main activity ay nasa background pa. Ito rin tatawag natin na partially visible. Okay? Partially visible yung ating main activity sa likod, pero may activity sa ibabaw niya. Transparent. Kapag partially visible yung ating activity, or yung unang activity, kung siya ay nakatakip sa isang transparent activity, or may activity sa ibabaw niya, tsaka siya magkakaroon ng pause, tsaka babalik sa resume. As you can see here, on pause, on resume. Now, how to stop? Paano tayo dadaan sa on stop tsaka sa on restart? No? Sabi dito, para duman ka sa on stop, kailangan yung activity ay hindi natin makita. Kailangan the activity is no longer visible. So to demonstrate that, I will click the application, the Reset Apps button. Lipat ako ng application, kunyari. Dito ako sa phone, sa contacts. And then, babalik ako sa aking application. As you can see here, ayan. So, dumaan yung ating application from running. Tapos, kinilik natin yung Reset Application List. So, dadaan mo siya ng pause. After ni pause, as you can see here, na-call na si stop. Meaning,
from the pause and the on stop, ating activity ay hindi na visible. Diba kanina nag-switch ako from our application or from this activity to another application. Meaning our previous activity is no longer visible, so kaya siya na-call si stop. And then pagbalik natin sa ating application, of course, ganito mangyayari. User navigates back to the activity, so the Android calls the on restart method. Kaya nasa on restart method na siya. Tapos, from the on restart method, it will now call the on start and the on resume. As you can see here, from the pause, the stop, na restart, tapos na start ulit, and then resume. And our activity is now running. So how do we destroy? So okay tayo dito, no? Okay na ba tayo dito sa ating from pause to resume? Malinaw ba yon? Malinaw ba yung pagsasabi natin partially visible, guys? Yes, sir. Partially visible, meaning visible pa yung una nating activity, like this one, visible pa sa likuran, sa background. Pero may another activity in the focus na nasa ibabaw. Okay? Matawag mo lang na invisible na yung ating application kapag hindi na nakikita ni user. Let's say, nagpalit ka ng application. Invisible na yung ating unang activity. And then when we go back to that, we can see that dumaan siya sa pause, stop, restart, start, resume. Pause, stop, restart, start, resume. Dumaan po siya sa loop na to. Kumbaga, itong loop na to, on, pause to on, resume, itong loop na to ay para sa mga may transparent o kaya merong activity na partially visible. Or magiging partially visible yung ating application. And then kapag di na visible yung ating application, no longer visible, tsaka siya dadaan dito sa loop na to. Okay? From the on, start, resume, pause, stop, restart, and then start. Tsaka siya dadaan dito sa loop na to. So if we are going to the on restart method na, all we need to do is we click on the back button. As you can see, meron akong toast na nilagay. Another one. Main activity has been destroyed, called on destroyed. So whenever we click the back button of our Android phone, it will call the on destroy method. Okay, go back. Also, napansin nyo, nawala yung ating previous na mga logs dito. Let's say maglag ulit tayo, no? Yan, may laman. And when I click on the back button of my Android phone, mapapansin po ninyo, na-destroy ni ating application, and when we go back to our phone, nawala na rin yung mga logs. Kumbaga, nag-restart yung ating application. Or sorry, nag-shutdown yung ating activity at ni-launch ulit. Tapos dumanod siya sa ganitong proseso. So, ganyan po nangyayari kapag kiniklik natin yung back button. Essentially, ang sinasabi mo pag click mo yung back button is tapos ka sa activity na to, lilipat ka sa ibang application. Ganoon po si back button. Question, guys. Okay? Tawag muna ako ng isang student dito. Mr. Balukanag, Mr. Edison. Yes, sir. Ano mangyayari sa ating activity kapag ni-rotate ko? What do you think would happen? Pag ni-rotate, sir? Opo, pag ni-rotate. Ano mangyayari? Magre-resume, sir. Resume. Sige, let's see, no? Let's rotate our device. Tandaan nyo, meron tayong mga logs. Okay? We rotate our device. Nakita nyo ang nangyari? Kinuha nyo si destroy. At nawala yung ating mga logs. Again,
Yan, meron tayong mga text dito. Meron tayong mga logs dito. Balik tayo sa ating pagka-portrait orientation. Yun, nawala. So, kasi nagkaroon ng toast ulit. Ang ginagawa po kasi ni Android kapag niro-rotate natin yung orientation ng ating device or nagkakaroon ng tinatawag natin configuration change from portrait to landscape, ang nangyayari, si Android, nire-destroy niya yung portrait na activity, tapos gagawa siya ng another activity na naka-landscape na. Kung mag-Android is treating landscape and portrait as two different activities. So, nangyayari, i-redraw ni Android from landscape, from portrait to landscape, yung mga elements, UI elements. So, effectively, yung naka-portrait application from running, mag-shutdown siya. Okay. Mag-shutdown siya para i-launch na yung activity na naka-portrait. Kaya nawawala yung mga logs kasi hindi naka-save. Hindi ko sinasave yung mga logs when I rotate the device. And if you've watched the videos na pinost ko, meron dun ways para ma-keep yung mga logs na to. Kung kahit i-rotate ko to ng ilang beses, nandito pa rin yung mga logs, hindi siya mawawala. Gagamitin natin siya sa ating save instance state na program, pero tsaka ako sa inyo papakita kung paano yun. Okay? Okay, malinaw na yan guys. Malinaw na po ba? Kapag fini-flip ang device, kapag nagkakaroon ng bagong orientation, nawawala yung unang activity, gumagawa na panibago. So if you want your application to save yung mga critical data, kunyari yan ay grab, nagbubuk ka ng grab. Ginawa mong landscape, kunyari lang. Ginawa mong landscape, mawawala yung, hindi, ito na lang. Okay. Kunyari nagka-type ka sa messenger ng napakahabang message. Tapos finilip mo ng landscape. Mawawala yung message mo. And to prevent, kaya kailangan natin din yung save instance state natin is para ma-save yung ating message doon. Para hindi siya mawawala kapag tayo nag-landscape or nag-portrait or nagbago ng configuration. Okay? Questions guys dito? Wala na naman questions. Mukhang malinaw naman, no? O mukhang sobrang labo, hindi matindihan. Alin ba guys? Malinaw ba? Sobrang linaw ba? Sobrang labo. Kaya walang questions. Guys. Malinaw na po, sir. Okay. Malinaw para kay Ali. Thank you, Ali. Okay. Meron ako dito ng isa pang button. Ito naman ay magka-call lang another activity na full screen. Let's see kung ano mangyayari sa mga logs, no? So when I click on this button, the open next activity, it will open another full screen activity. Meaning, this current activity, yung ating running activity ngayon, magiging invisible na. Let's see. Open next activity. Ayan. Second activity has been created. The second activity ko. When I go back, destroy din siya. Bakit kaya? Mr. Edward? Sir? Bakit na-destroy yung ating main activity? Kaya naglipat lang tayo from one full screen activity to another activity. Kasi sir, parang pong hindi po siya simultaneous nagra-run. So, pag nag-proceed po to another activity, dinidestroy po na po yung current. Okay. Bakit tayo hindi duman sa sir? Sa on restart? Sir, kasi po ang pagkaintindi ko pag on restart po dapat po
yung parang sa cellphone po, yung parang nakikita po yung mga list of applications. Doon po siya applicable sa on restart. Tapos pag binalikan nyo po, makikita nyo po yung log ng on restart. Now po, pag next activity po ng app po mismo, dinedestroy na po niya yung first activity po kaysa po on restart po. Okay. Thank you, Mr. Edward. That is correct po. Tama po. Dinedestroy po ni Android yung unang activity when we switch from one activity in the same application. We're switching from one activity to another inside the same application. Essentially po, ang ibig po sabihin ng back button na to, similar din ito, itong arrow na to, sa ating back button sa baba. Parehas rin ng function. Click ko to, balik ako doon. Click ko to, balik ako dito. Okay? Pero ba kayo napapansin na difference doon sa dalawang button? Halos same sila ng function. Napansin nyo ba na kapag kinilik ko tong arrow sa taas, nagde-destroy yung main activity. Pero pag kinilik ko yung back button sa baba, itong arrow sa baba, hindi siya nade-destroy yung unang activity. Nandito pa rin siya. Ang nade-destroy lang yung second activity. Ito lang nade-destroy kapag kinilik ko itong back button. So itong arrow sa taas, saka itong arrow sa baba, same sila ng function, but itong unang arrow sa taas, ang ginagawa na to, i-redraw niya yung application na main activity. Siya yung magre-redraw. Kapag redraw, i-drawing ulit yung mga elements, itong mga buttons, itong mga text. So basically, ulit siya. Pero itong back button sa baba, si Android po kasi, itong purpose ni back button, minsan sila-save niya yung data. Lalo na kapag tayo nag-switch from one activity to another inside the same application. Nakasave kay Android yung previous activity. Kaya kung mapansin nyo, kapag kahit mag-ilang beses akong magpalit-palit ng activities or ng applications, and when I go back to our application, nakasave pa rin. Nakasave pa rin yung mga laman. Pero itong arrow sa taas, magkaiba sila ng proseso in the background. Pero same sila ng functionality. Bumabalik ka lang sa previous activity, pero iba yung way nila. Yung unang back button sa taas, sa architecture kasi ng application na to, si main activity yung parent activity, tapos si second activity siya yung child. So kapag babalik ako sa parent, using this button sa taas, i-redrawing niya yung parent. Do-drawing niya ulit. Okay? Tapos pag i-click ko tong back button sa baba, babalik lang siya sa previous activity. Sa main activity without redrawing. Okay, continue lang siya from where it left off, kumbaga. Okay, so now, yan na yung ating program. Now, let's look at the code. So itong nakita niyong UI dito, the UI can be seen inside the XML file, the layout file. Ito po siya. Okay. Currently, I'm using the constraint layout. Pero you can use another if you want naman. Pagdating sa code, hindi ko nag-relew yung code. Nilagyan ko lang ng ID para madali ko siya ma-identify sa Java program. Pero you can create naman UI designs using this designer naman on Android Studio. Kay Aid, wala siyang designer. Mano-mano. Kapag gagamit nyo sa Aid, mamano-mano nyo yung XML. Sa-type nyo to. Pero kapag gamit nyo si Android Studio, drag mo lang yung mga arrows dito. Yan.
Kaya drag mo itong bilog sa taas para doon siya kumonek. Tapos, balik ko sa position niya kanina. Ayan. Dia-drag mo lang yung mga bilog. Kung saan mo siya gusto dumikit yung element mo. For example, itong next activity element ko, nakadikit siya sa taas. Tapos itong next part activity, nakadikit doon sa previous button. Tapos yung ating text, nakadikit sa ating previous button. At ang unang button sa taas. So, madali lang po pag-design ng UI sa Android Studio using the constraint layout. Mas flexible siya. But in Aid, when you're using constraint layout in Aid, medyo mahirap siya. So, I suggest, kapag gagamit kayo ng Aid, you use relative or the linear layout. So, it would be helpful, it would be beneficial kapag Android Studio lang gagamitin ninyo. Kung kaya. Kung meron kayong computer na mahihiraman. Kasi mas madali. Okay? Pero you can program this naman in Aid. Mamano-manuin nyo nga lang. Pwede naman ito. Now, as you can see in the code in the XML, I have 2 buttons here. Text view button. Ayan. Tapos ito yung itsura ng aking design. Now, let's go to our Java. The program itself. Okay, here. Focus muna doon sa mga tinuturo ko, no? Sa mga tinuturo ko mga parts ng code. Huwag niyo muna focus yung iba. Mamaya na yan. Okay? So, dito muna tayo sa onCreate. Ito by default meron na to. But as you can see, ito yung dagdag ko na code. Ito yung code na dagdag ko. So, I have here TV1. TV1 stands for my text view. So, basically, kinukuha ko yung naman itong text view ko. Text view. Find view by ID. So, kukunin niya yung text view from the XML. Ginagamit niya yung ID. Ito, saan yun? Ito yung ID ng ating text view. Console text view. Going back, i-call niya yung ID na yun using r.id.console text view. And then, meron akong private string na console text. Ang ginagawa niya, kinukuha niya yung TV1. Kinukuha niya yung TV1. GetText. So, getText is a method inside a text view. So, basically saying, kinukuha mo yung laman ng text view. GetText to string. And then I'll store that inside the console text. Bakit ko kayo ginagawa to? Di ko lang kinukuha diretso. Tapos ina-output, no? Kaya ako meron ditong console text so that I can append to that text, to that string. Ina-append ko lang. Kaya ako meron plus equals dito. Again, recall your Java, no? Alam nyo na yan. Appending yan. Okay? So yung console text, so currently walang laman yan. Kasi wala pa namang console, wala pa namang laman yung ating console. Sa onCreate pa lang tayo eh. So wala pang laman si console text. Pero upon running the onCreate method, lalagyan nyo ng laman si console text. Lalagyan nyo ng laman na main activities been created, called onCreate. Ito yan. Ito yung unang laman ni onCreate, ni console text. And then, we will set the text ng text view natin. Lalagay natin laman yung ating text view. Ang laman ng text view natin ay yung console text. Yung currently ng laman ni console text. So ito yung parts ng code na umuulit on the rest of the callback methods. Okay, yan si onCreate. Now, let's proceed to the onStart. As you can see here, ito, lagi mo ito kinocall kasi we are overriding the onStart. Lagi pong ganito. Kapag if we want to override the onStart, we would always write this code. Now here, nag-a-append ulit ako sa ating console text. Nag-a-append ako. Nilagay ko, main activities has been started. Called onStart. Naka-append dyan. Tapos i-set ko ulit yung text ng ating text view using the currently ng laman ni console text. So, effectively, ang nangyari po dito,
Pagdaan kay onCreate, ito yung laman ng ating console text na string. Kapag dumaan kay onStart, lalagyan niya ng laman ulit. Mag-a-append si console text. Ito na yung magiging laman. Itong /n, ibig sabihin niya new line. Para bumaba siya. Mag-enter ba. Okay? Para bumaba. Kaya meron tayong /n. Okay. Or \n. On resume, save lang din. We also override that by default. And then we also append kay console text. Main activity has been resumed, called on resume. So lahat nating callback methods ay ina-append lang natin yung console text. We append the console text and then I send that console text to the text view natin para mag-update ito. Okay? Let's see that in action. Yan. So kapag ka-start ng ating application, it will go from onCreate to onStart to onResume. Ito yung unang laman ni console text. Pag dumaan kay onStart, lalagyan ng another string inside. So i-append niya. Pagdating kay onResume, i-append niya ulit. So tatlo na yung laman niya. So our activity is running. Now on the on-pause, kapag ka-pause ng ating application, let's say meron ka transparent activity. So partially visible na yung ating main activity. We go back. We call the on-pause and the on-resume. Meron din to. We get the console text. We append the console text. And we set the console text again. Or we set the laman ni text view dun sa laman ni console text. Kung ano naman laman niya currently. So currently ang laman ni console text, ito, tsaka ito. Yan ang laman ni console text. Okay. And then we set that to the text view. On pause and on resume. Okay. Now on the on stop, ganoon din halos. On stop, append si console text para dumugtong yung log. Set ko ulit yung text. Okay. Now, sa ating on destroy, since hindi mo makikita ito kapag i-destroy na natin ginawa ko na lang toast siya. Toast are notifications sa Android. Bagano siya. Magkapakita siya for 5 seconds at mawawala. It will be seen for 5 seconds and then mawawala siya. Parang notification lang siya. And since the onDestroy method will not be shown sa ating activity, I decided na lang to call the toast na lang para makita nyo kung ano nangyari in the background. No?